Okay, so I think ito na yung magandang starting point natin. Yan, so sa baba ay Legazpi. At ito, Legazpi na to, ginalagyan ko from Daraga Highlands. At yan na yung Bulkang Mayon. Ang laki tingnan, which malaki naman talaga, no? Okay, so starting point tayo dito para tingnan natin kung saan anong pwedeng ipalo ng ano natin, odometer. Alright, let's go. Ayun na, ayos. Sa 125cc hindi na masama yun. Segunda, tercera, $70 na agad. Hindi ko pa sinisilinador yung kwarta. Downhill, right, pababa, kwarta na 70. Quinta 80 mahigit. Alright, hindi pa nanginginig yung makina. Medyo bukas yung power. Lada pa ako 85. Okay, yun lang. Shit. Pero hindi ko pa nagagamit yung full power, guys. As in, hindi ko pa nagagamit yung full power ni Quinta dahil kinukulang ako sa daan. At saka hindi naman mabilis mag-shift ito ng power. Ilang horsepower lang naman to. Okay, Quinta. Dapat ito kwarta pa lang to. Hindi natin kabisado yung kalsada eh. Baka, yun o. Yun o. Ako ma-overshoot tayo eh. Balik na tayo. So pakiramdam ko yung 85, ano, hindi pa siya talagang arag. Hindi pa siya nag-engine brake sa ano, halos sa 85. Kinulang lang ako sa daan, mga pre. Yun talaga yung totoo doon. Pero nakakatawa dahil hindi na ako mapapagod masyado sa biyahe na to. Ayan o, chill na natin yan. Chill na yung 60. Chill ride na yan. Para may tulak konti, downshift tayo. Okay. Feeling ko may full potential to yung Quinta nito. Dahil yan, kahit sa mga malalaking kalsada na hindi ko na magamit yung Quinta. What if pagbalik natin sa Manila, diba, sa Commonwealth, kahit na makakatipid na tayo sa gas kasi hindi mo na kailangan, lagi lang ang nagagamit yung 5th gear ko dun eh. Dito hindi mo kailangan. Fourth gear. Hindi ko nakikita yung daan doon. At saka residential natin. Basic na yung 80. Dati hirap, pero basic na siya ngayon. Yan mga kabadya. Yan lang. All good na tayo dyan mga kabadya. Alright. Sige, check na lang natin yung biyahe ko sa Atimonan, Quezon hanggang ano. So magti-600 kilometers ride tayo. Tingnan natin kung hanggang saan mag-i-endure. At check ko na nga pala yung bearing nito. All good naman lahat. Anong dapat alalahanin, hindi barag kahit na dumaan ako sa mga may malalaking butas. Ang ganda ng stock bearing, promise kayo guys. Huwag nyo lang idaan sa baha. Huwag nyo lang ilulubog yung gulong nyo. Ang sarap.